COC filing po para sa BSKE 2026 sisimulan sa darating po na buwan ng Setyembre. Comelec Pangasinan patuloy po ang paghahanda. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM Report. Hinihikayat ng Commission on Elections Pangasinan ang mga nagnanais na kumandidato sa nalalapit na barangay at sangguniang kabataan elections 2026 na lumapit sa kanilang tanggapan para sa kinakailangang requirement para sa kanilang paghahain ng Certificate of Candidacy. Ayon sa Comelec Pangasinan, magsisimula ang filing ng COC para sa BSKE mula September 8 hanggang October 5, 2026. Dahil dito, hinihikayat ng ahensya ang mga interesadong tumakbo na ihanda ang kanilang mga dokumento at alamin ang mga kinakailangang requirements para sa paghahain ng kandidatura. Pinayuhan ng Comelec ang mga aplikante na bisitahin ang kanilang opisyal na website o magtungo sa pinakamalapit na election office sa kanilang bayan o lungsod upang makakuha ng kumpletong impormasyon hinggil sa mga requirement at proseso ng paghahain ng COC. Kasabay ng paghahanda para sa filing period, patuloy ring nakikipag-ugnayan ng Comelec Pangasinan sa mga lokal na pamahalaan, paaralan at iba pang sektor upang matiyak ang maayos at organisadong pagsasagawa ng BSKE 2026. Samantala, mahigit 2.1 milyong rehistradong botante ang inaasahang lalahok sa halalan sa lalawigan. Kabilang dito ang tinatayang 2,191,000 na botante para sa barangay elections at 784,000 kwalipikadong bumoto sa sangguniang kabataan elections. Patuloy din ang pagbabantay ng Comelec sa mga barangay na nangangailangan ng masusing monitoring habang papalapit ang araw ng eleksyon upang matiyak ang ligtas, maayos at mapayapang BSKE 2026. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.